Pandugtong para sa hamon ng buhay, nakikinig, nagmamalasakit, nagseserbisyo, Nina Corpuz. Nagseserbisyo, Nina Corpuz. Kasama si Migs Bustos. Serbisyo agad, serbisyong sagad. Nagseserbisyo, Nina Corpuz. Tuwing hapon, alas 4:30. Dito lamang sa Radyo 630 at Teleradyo Serbisyo. Nakikinig, nagmamalasakit, nagseserbisyo, Nina Corpuz. Hi, hello, and good afternoon mga kaserbisyo. Happy Friday! Ito po si Migs Bustos, patuloy po na nagseserbisyo para sa mamamayan. Hi, hello, good afternoon, partner Nina. Good afternoon po, magandang hapon sa inyong lahat. Ito po ang Teleradyo Serbisyo sa bayang napapanood sa iba't ibang cable provider sa buong bansa. At napapakinggan po tayo sa DWPM, Radyo 630 sa Metro at Mega Manila. Siyempre po sa 630 kHz sa AM band at sa buong mundo sa pamamagitan ng The Filipino Channel, ang bagong puntahan ng bayan. Subscribe po kayo sa YouTube channel po namin at Teleradyo Serbisyo, at syempre matik na po yan ang aming pong Viber number 0919-278-3000. Ayun, itong question na to ha. Question of the day mga kaserbisyo. Sa edad mo ngayon, ano na ang naipon mo? Wow. Nakaipon ako ng pasensya. Yan. Ikaw, ano ang hirap pagbigay mo? So hindi naman literal na ano, pera. Although, yung pag-uusapan natin ngayon has something to do with that. Tama. At tungkol po sa finances ninyo, nating lahat. At syempre, para sa mga ating kita, mga pinaghirapan sa ating mga pangkabuhayan, eh syempre, kailangan the money, our money should work for us. Diba? Oo naman. At saka sana, alam natin saan natin to iipunin, saan ilalagay, diba? Papaano ito mapapalago. Tama. Diba? Akalain mo, marami pala sa ating mga kababayan ay walang account. Walang mga bank accounts. Bank accounts. Marami pa rin po mga paluwagan. Marami pa rin mga pautangan at financial literacy, basic financial literacy ang kumbaga sinusulong ng marami mga advocates kasama niya. Totoo yan, marami pong nabibiktima na ating mga kababayan. Minsan wala po silang choice kundi umutang, tas ang taas ng interes. Kaya nga itong mga loan sharks, diba? Grabe, nagkaroon pa nga yan ng parang daming naging biktima at pinapadalan pa ng mga ano, diba? Kabaong at kung ano-ano. Di ho ba nabibiktima po yung ating mga kababayan? Pero pag may alam po sila, makinig po kayo ngayon para hindi po ito mangyari sa inyo. At simple-simple lang, Nina, no? Marami tayong mga napapakinggan sa mga public service programs. Diba? Katulad ng mga Tool for Mothers, sabihin natin, diba? Let's put it out there. Na katulad ng kanilang mga karaniwang reklamong natatanggap, nai-scam. Totoo. At awang-awa ako, nakita ko mismo. Isang, kunyari, OFW na naghirap for so many years sa ibang bansa na biktima ng mga loan sharks. Papangakuan ng, sabihin natin, 30% interest. O kumbaga yung pera mo, babalik agad yan in a short amount of time. Pero kaya nga po nahuhuli sa patibong ang mga biktimang ito dahil yung basic financial education po na hindi po natin makikita sa bangko, mga legitimate financial institution po, hindi po nagbibigay ng mga ganyan, mga too good to be true. Kaya kailangan po alam din po natin ang mga basic terms and principles. At syempre po ang Bangko Sentral ng Pilipinas, ito po ang kanilang mga, isa sa mga programa na kanilang isinusulong. Kaya I'm very excited to have our KOTD, Kaserbisyo of the Day. May bisita! Upo po kayo! Ang ating KOTD, Kaserbisyo of the Day. Kasama po natin ngayong hapon, walang iba, kundi ang isa sa mga paborito nating opisyal ng bayan noon hanggang ngayon. Diba? Mula noon hanggang ngayon. Teka, may sumisilip ngayon, no? Si Chief Jeff Canoy, sumisilip. Mga fans ni Secretary. Marami siyang fans. Isa na po tayo doon. At syempre, kasama natin ngayong hapon, walang iba. Dati pong Secretary ng Tourism at ngayon Deputy Governor ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Walang iba kundi si Bernadette Romulo-Puyat. Hi. Kaya magandang gabi na ba? Hapon pa. Magandang hapon, Nina at Migs. Hello, hello. Magandang hapon sa lahat ng nununood sa inyo ngayon. Medyo kailangan nating masanay, no? Kasi una kong tawag sa kanya, sick. Ako yes. din. Oo nga. Ako din. Pero sabi ni Ma'am Berna, DG na lang daw muna. Or Berna. DG. Or Berna. Oh. Yeah. DG Berna. DG Berna, yes. Oh. Okay, well, ito pong pagiging Deputy Governor nyo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Super busy po ba kayo ngayon? Yun? Ano yung mga syempre mas busy nung tourism secretary kasi yun 24/7 lalo na nung pandemic. Mm. Pero ngayon syempre busy pa rin pero may work-life balance na. Ah. Nakita ko kaya you look great. Nakikita ko blooming ka. Oh, eh, kasi tumaba rin by 10 pounds. Hindi. Oh. Kasi ano, no. Saka gusto ko yung choice of color and pattern ah. Oo, kasi ang suot-suot ko ay Nina Inabel. Ah, syempre. Yes. Of course. Ay nako, alam mo ba bago pa maging tourism secretary si Secretary Berna or DG Berna ay kliyente ko na siya. Yes. Sinusuportahan na niya yung ating mga local farmers and weavers. Dahil before that, you were with the Department of Agriculture. Yes. So matagal na ako, I was supporting local and wearing local. Yes. Yeah, so she's really, you know, been around. Alam na talaga niya. Kasi maganda naman kasi talaga ang local. Yes. Maraming salamat. Yes. Matutuwa po yung mga weavers natin. Talagang hanggang ngayon, sinusuportahan po tayo ni Deputy Governor Bernadette Romulo-Puyat. Okay. Well, unahin po natin. Ang topic po natin medyo mabigat eh. Pati nga sa akin eh. Pag sinabi mong inclusive finance for the Filipinos. Mm. Parang technical. Oo nga. O baka... gawin natin mas simple. Baka nosebleed yun ah. Hindi nosebleed. Yan. Kasi basically, ang BSP, gusto natin i-promote ang financial inclusion. Ibig sabihin nito, gusto natin bawat Pilipino ay may access sa basic financial services. Ibig sabihin, para makamit nila ang kanilang mga life goals. Like, ang Pilipino naman gusto nilang life goals is to para mapaaral nilang kanilang mga anak. May puhunan para sa negosyo or to save up for their retirement or having a home. Gusto natin bawat Pilipino ay may account. So when we talk about an account, pwedeng savings account or pwede ring e-wallet account. So, yon considered na yun as account. Nung nagkaroon tayo ng 2021 BSP Financial Inclusion Survey, tumaas yung nagkaroon ng account. Nung 2019, 29% lang ng mga Pilipino ay may account. Pero nung 2021, umakyat ito sa 56% ng adult Filipinos. Kung tingnan mo yung mga households ng 2023, 70% na ang mga Pilipino ay may account. Pero syempre, meron pang 30% na walang account. So yun yung gusto natin sana magkaroon ng basic financial services. Ma'am Berna, tingin niyo po bakit, ano po yung nag-contribute para ma-udyok na yung mga tao na mag-open ng accounts? Nakatulong talaga, well, because ng pandemya, 'di ba, naka-lockdown tayo. So napilitan lahat magbukas ng e-wallet. So, admittedly, yes, I didn't used to trust it, yung mga e-wallet. Yes. And then napilitan ako and then na-realize ko, oy, ang convenient. Yes, admittedly, yung akyat ng accounts ay puro e-wallet. Mas marami ngayon may e-wallet account kaysa sa savings account. Gaya mo, sinabi mo niya, ako rin, I was the same. Takot na takot ako. Kala ko mawawala yung pera ko sa mga e-wallet. Tapos napilitan kasi naalala ko yun na, di ba, nagka-lockdown, na-expose. Diba dati pag ma-expose ka lang ng COVID, kailangan mag-quarantine ka rin. Eh, kailangan ko magbayad ng aking Meralco bill. Eh, nung pilit kong magbayad ng cheque, ayaw tanggapin ng that time yung cheque ko kasi akala daw nila yung may virus daw yung aking cheque. So napilitan ako mag-open ng e-wallet. Tapos from then on, sabi ko, ang dali pala nito, nasa bahay ka lang. I don't need to go to a bank. Pwede ka na mag-basic financial services, magbayad ng Meralco, tubig, or bills payment kasi ano, zero naman. Lahat pwede mo nang gawin at the comfort of your home. Parang online banking din, actually. Although minsan natatakot rin ako sa online banking, ano? Dahil pwede kang ma-hack or baka may mapindot kang link, pasok sila agad sa yung, ano, diba? Sa online bank account mo, pagtingin mo, simot na. Mm-hmm. Yung pera mo. Kaya minsan, actually, for me, the e-wallet, I just put a certain amount. So, pag nawala yun, I don't feel as bad because hindi sobrang laki. O, yung parang kung nawala, iiyak ka pero hindi ka hagulgol. Palagi naming, kaya sa BSP meron kaming financial education. Yes. Kasama, lalo na ngayon, ng digital financial literacy. Yung basic nun is, don't share personal information. Kung may tatawag sa'yo, hihingi ng personal information, wag mo i-share. Or for example, di ba, kung magbabayad ka, may OTP. Never share your OTP. Tapos, kunyari, may magbigay sa iyo ng link, click, don't click. Kasi mga phishing, vishing, wag ganon. So, basic lang yon eh, don't share personal information. Kung may tumawag sa iyo, naghihingi ng kahit ano-ano mga information, the banks will always tell you, hindi sila tatawag to ask for all this information. Opo. Ma'am Berna, ano naman po yung kumbaga talagang kahalagahan ng BSP dito sa inclusive finance para po sa mga Pilipino? Oo, kasi yun na nga, gusto nga natin lahat may account, may access sa basic financial services para makasave sila, makaretire, yung meron silang puhunan, may pera sila for retirement, or tinatawag namin doon is the everyday, one day, and rainy day. Yung everyday, gusto kasi natin, hindi lang may account ka, pero financially healthy ang tawag. For example, ang everyday na yung may gastos ko ba, kung kailangan mo lang may maggrocery or may mabili sa sari-sari store, meron ka bang pangbayad? Yung rainy day, kung may emergency ba, kailangan mo bang umutang? Or meron ka ng enough savings para makapagbayad sa mga emergencies? Yung one day, meron ka bang pera para sa retirement mo pag hindi ka na kumikita? So we want lang, hindi lang sila may account, pero financially healthy sila. Opo. So dapat lahat yun pasok ka? Yes. Oo, hindi sa isa lang na pang araw-araw. Yung parang isang kayod. Isang kain, isang tuka. Oo, pwede rin. Pwede ba? Isang kayod, isang tuka. Oo. O you live pa ng day by day lang. But that's kasi the reality po for most of sa ating mga kababayan. Talagang what can you do? Siyempre, they don't earn so much. Correct. Actually, nung nagkaroon kami ng BSP survey, nagtanong kami, bakit wala kayong account? Yung number one was, walang pera. Yes, walang pera. Meron, ano ilalagay mo? Pangbukas ng account. Pero meron din ng BSP tinatawag na basic deposit account. Diba, gaya na sinabi mo, Nina, I was in the Department of Agriculture for 12 years. And then, pag tinatanong ko yung mga farmers, bakit ayaw nyo magbukas ng account? Number one is, walang pangbukas. Number two, sabi nila, ang dami-dami daw dokumento. Ay, totoo para yan. Lang, oo, na ako, nadadami. Parang ano, yung tapos third, parang nahihiya raw silang parang mag-open ng account, parang na... Yung pupunta sa bangko, yung basic deposit account, yung maganda doon is 100 pesos lamang. Pwede ka na mag-open ng account. Tapos ang ipapakita mo lang ay ID galing sa LGU. So, pwede ka na. Ito pang maganda dito, walang dormancy fee, no maintenance fee. So, di ba natatakot ka na, nako, paano yun kung below, i-charge ka, wala nang ganon. That's what we call a basic deposit account. And we have 150 banks offering the basic deposit account. What banks? There are 150 banks. I will share it with you kasi marami yun. Pero kasamang land bank. Kasamang land bank. Yes. BDO, I know, is included. BPI, yes. All of them have basic deposit accounts. Okay. 100 at hindi ka na... Yes. Oo. Pero alam mo, may mga ibang banko, hindi ko lang maalala anong pangalan. Hindi nga, pwede nga zero eh. Pero may account ka pa rin. Basta meron kang paglalagyan ng pera mo. But so how does that work? What if wala ka naman talagang malagay? Kunyari 100 lang, tapos anong advice mo doon sa mga nag-o-open ng mga account na ito, yung basic deposit account? Well, first of all, yung kailangan mo lang is an ID from the LGU. So makakabukas ka na. Mm-hmm. So, hindi ba ang ganda ng feeling. Na meron ka ng account? Mm-hmm. Hindi na yung ang dami-dami pang i-fill up para lang magkaroon ng account. Mm-hmm. So, yun, we encourage everybody kasi meron kaming tinatawag na programa na Palenque QR, yes. PH, where we promote cashless sa mga palengke at sa mga toda. Sa pag-launch namin, lagi kasama lahat ng mga bangko, mga FSPs, at ino-offer nila yung basic deposit account para ma-engganyo. And I realized na not too many people know that it exists. Opo. Yeah, actually, so it's my first time to hear about the basic deposit account. Palenque QR. Palenque QR. Sige po, share na po yun, ma'am. We want to promote kasi digital payments. Kasi gaya ng sinabi mo, Nina, convenient pala, it's safe. Like for the market vendors, hindi na nila kailangan manukli. Hindi na sila kailangan mag-worry about peking pera. Yeah. Tapos yung mga mamimili, pupunta sila, hindi na masyadong maraming cash dinadala. So, yun ang kagandahan ng digital payments. Tapos, ang maganda doon for mga market vendors, the more they use their e-wallet, nagkakaroon sila what we call yung financial footprint. Marami magsasabi na gusto kong umutang pero wala naman ako pag-collateral. Habang ginagamit mo yung e-wallet mo, at least 3 months, nakikita yun ng mga bangko. May credit ka na. May credit ka. Pwede ka nang makapagpahiram, walang collateral, at sa mababang interest rate. Yo. Hindi ka na mapa 5-6. So, yun ang tinatawag mong, oo, makikita na nila, oy, okay pala ito. Tapos, magpapautang na sila at a low interest rate. Walang 5-6. Ah, oh, ang galing po niyan. Ano to, Palengke? Palengke QR PH Plus. Actually, nagkaroon kami nung pandemic, while I wasn't in the BSP, nagkaroon ng youth award, youth contest. This was the Palengke QR was actually a second placer. Mga tiga UP ang nag-submit kasi sabi nila, 'di ba, lahat pumupunta sa palengke. So when you want to build a digital ecosystem, Palengke ang puntahan talaga. Yun talagang puntahan ng tao. So, yun, ini-encourage namin sila mag-cashless and we've already, mga LGUs, kaakibat namin dito ang DILG. Ang DILG, and we have already mga 108 LGUs na nag-issue ng ordinance or executive order. Ini-encourage nila yung mga palengke na mag-cashless. Option lang naman ito eh. Hindi naman only cashless. Kasi lalo na galing ako Puerto Princesa, sabi ng mayor doon, ang maganda sa cashless, for example, may turista, hindi naman laging maraming dala. Pero kung may cashless, hindi na yung limited sa anong dala niya. Pwede na siya makapagbili ng mas maraming produkto sa mga At saka from a tourism perspective, Ma'am Berna, diba? Sabihin natin, isang turista, wala siya masyado. Nadala na cash. So kung pupunta ka dun sa local market, kung ito yung pambayad niya, na-encourage mo rin na magkaroon ng sales pa through e-wallet. And then if you notice, when you go abroad, hindi na sila cash eh. Talagang, di ba, tinatap na lang yung phone. That's true, yes. So that's what we want also. Okay. So kung baga nag-a-advance talaga through digital means. Ma'am Berna, paano, ano po para po sa kaalaman po ng karamihan, paano po natatap yung mga underserved? Katulad po ng mga indigenous communities. Gaya ng sinabi natin, like yung basic deposit account, that will help kasi not too many people know na may ganon. Kasi gaya ng sinabi ko sa'yo, maraming nai-intimidate kasi ang dami-daming mga dokumento. Meron din tayong tinatawag, ang BSP, merong circular na binigay na tawag na para yung mga cash agents na tinatawag natin. So, mga bangko can have cash agents like ito, mga sari-sari store, mga gasoline stations, pawn shops, na they can do basic banking services. Parang an example was, a few months ago, nasa Talim Island ako sa Rizal. Before nagka-cash agent, ang gagawin ng mga tao sa Talim Island, luluwas pa sila papuntang Binangonan. It takes 45 minutes. Siyempre may gastos pa yon. Pag dumating sila doon, magta-tricycle pa sila para lang makapunta sa bangko. Tapos pag may signal number 1, hindi na daw sila makaalis ng island. So with this cash agent, doon na daw sila. They can do basic finance, pwede nang mag-deposit, mag-withdraw sa cash agent na yon. Para satellite, yes, ano siya. Yes, yes. Is this a person? Wait. It's a person, or pwedeng mga 7-Eleven, may mga ganon. Or sari-sari store. So, habang ini-interview ko nga, pangalan niya si Rosalie, habang ini-interview ko siya, kasi she's a cash agent, ang daming dumadating, nagbabayad ng bail through her. So, you are able to reach yung mga islands na walang mga bangko. They're able to do yung basic banking services. So, meron tubo ba siya doon? Meron din siya, pero sabi nila, tinanong ko rin magkano ba yung withdrawal? Tapos sabi nila, ma'am, mas matipid ito kaysa lumuwas, mag-boat pa ako, 45 minutes, mag-tricycle, tapos magmimerienda pa daw siya. Oh. Mas matipid, and hindi lang tipid sa pera, but tipid rin sa oras. Oo. Oh. Time is money. So, yun yung maganda. And of course, aside from yung mga geographical, yung mga cash agents, actually cash agents natin, we have 418,000 access points na. So, there's no reason, hindi bangko, may, yun na nga, mga sari-sari store, may mga cash agents na, they can pay their bills. Of course, that's why we're also promoting digital. Yes. Kasi ang digital naman, we have 6 digital banks already. So, yun, pwede ka na ba, diba, nasa bahay ka lang, tapos, diba, o-open mo lang yung phone mo, tapos, diba, yung magra-right, left ka, and, diba, agad magkakaroon ka na ng account. Diba, you just take a picture of your ID. Yes. Opo. Yes. Tapos, may account ka na. Account so, ka na. That's why, importante rin yung, aside from yung cash agents na sinasabi ko, yung digital. Pinadali din ng mga financial institution para makapag-open ng account. Kung baga, ipipila mo sa bako para mag-deposit, so phone mo na lang. Tapos ripple effect. That's why the BSP issued licenses sa 6. So tinetest muna natin to see na gusto kasi natin sa 6 na bangko na yon na makapag-onboard sila ng mga wala pang account. Okay. So ito pong mga ginagawa po nating mga efforts, nakailan na po yung mga nag-avail nitong sinasabi ninyo, let's say, ilan na po ang cash agents natin? Yung access points is 418,000 all over the country. But for example, yung eksakto lang ay... Then when you say access points these are the, not just agents, but agents also the... Agents na, oo, na pwede nilang puntahan para they can do, mag-withdraw, mag-deposit. So we've registered 22 banks, tapos 11 non-bank institutions, and 16 remittance and transfer companies. They offer their products and services. Meron tayo actually 41,000 agents. Kasi pwedeng one agent, pero marami siyang... That's great. So, ano po ang nakikita nyo? Na lalago pa ba ito? And ano yung target ninyo? Well, we want kasi in every LGU, makagawa ang bawat Pilipino ng basic banking service na hindi kailangan pumunta sa isang bangko para to do all these banking services. And syempre, we want everybody that encourages people to have an account. Opo. Ma'am Berna, kamusta naman po ngayon yung proyekto din po ninyo na yung coin? Na mapupunta po sa e-wallet. Gano'n po ka-excited dito? Nilaunch natin yan noong June 20. So from June 20 to July 12, ang nag-deposit na ng mga coins nila is 825 million worth. 825 million worth. Oh, really? Ang nag-deposit. Since when was ilang nung June 20 nagsimula. Pero nung June 20 nga, or last year. Last year. But yun na nga, we didn't, kasi right now we have 25 all over, sa Greater Manila area. Hindi nga yun, we only had 10 for a few months. So, yun ang na-deposit. Kasi kaya kami nag-provide ng coin deposit machine. Kasi meron tayong tinatawag na artificial coin shortage. Diba tayo, kasi ang bigat-bigat ng coin. So, what we do, diba, nakakalimutan natin i-deposit sa banko and naiiwan lang siya sa bahay natin. Natutulog lang yung pera. Kasi di ba minsan, sabi ng mga iba, ayaw daw nila i-deposit sa banko. Kasi daw pag-deposit sa banko, nakasimangot na raw yung teller kasi ang dami-dami tas bibilangin at briefcase tapos gagawin siya daw yung huli kasi syempre maraming clients. So itong coin deposit machine, yun ang magbibilang na para sa'yo ng coins mo. So ibubuhos mo lang doon tapos automatically it is credited to your e-wallet account. Wow. Kasama po ba dito yung mga old coins din? Sabihin natin yung sinaunang piso. Hindi, yung 1995, yung ano lang, yung 1995 and beyond. Marirecognize po yun ng machine. Yes. Pag demonetize na, niluluwa. Or kung foreign coins, niluluwa. Or for example, kunyari, basta hindi niya ma-recognize, niluluwa niya. Ang galing, parang ang saya niya, no? Kunyari bata ka, tapos may piggy bank ka, tapos lalagay mo doon. So, diba? Oo nga, anak, deposit mo na dyan para mapupunta na sa iyo yung pera. Kasi minsan yung mga yan, nandyan na ilang years na nasa bahay mo because it's so heavy, so inconvenient. In fact, sinabi ko nga, nagulat rin ako, yung single largest transaction was 225,000. What? Wow. Oh, 225. Isang tao had all those coins? Yes. What? Tapos na-credit 225,000 pesos. Wow. Yung po yung max capacity din ng... Hindi. Pwedeng more. Nai-imagine ko na parang 90s movie yun, ah. Diba? Correct. Diba? Parang babalo yun. So, makikita mo yung may mga... Nagulat rin ako may mga dalang maleta. Or ano, nagulat rin ako sa reception. Yung nagiging problema lang namin is minsan nagka-clog yung machine. Yes. Kasi ang Pilipino, sanay pala sila sina-scotch tape. Yes. Ay, totoo yan. Oo, wag yung scotch tape. Pati sa bank. Oo, pag skinatch tape, naggaganon yung machine. So, nagdidikit-dikit. So, yun ang nagiging, so we encourage people kung gamitin nyo yung coin deposit machine, walang scotch tape. Or kung maglagay kayo, kasi minsan may kasamang tornilyo. So, nagaganon yung machine. Oo, kasi ginagawa ng tao sa dami ng kanilang barya, hindi na nila binibilang. So, binubuhos lahat sa machine, tas may kasamang mga foreign object o debris. Pero yung scotch tape talaga yung... Natawa ako because apparently it's really unique to the Philippines na sina-scotch tape natin. Oo, kasi kumari, 10 pesos. Yeah, they give me 10 pesos with a scotch tape. Yes, oo nga. Oo nga eh. Well, eh. Nakikita niyo pa ba? Sorry, sundot lang ako, Ma'am Berna. Nakita na ba lalaki pa to? Mas mag-i-install pa ng mga marami? We are asking already kasi gusto natin all over the Philippines. Yung sa Metro Manila lang, test lang naman yon. We wanted to see kung tatangkilikan ng mga tao and nagulat kami kasi grabe yung pila, ang haba-haba ng pila para lang sa coin deposit machine. So we are looking at putting sa Greater Manila area, sa Bicol, sa Visayas, sa Mindanao. And ang impact po nito, ma'am, from a BSP perspective, kapag nagsusirculate ito yung mga coins? Kasi mahal mag-produce ng coins. So, hindi ka na kailangan mag-produce ng coins. Tapos yung coins na nakukuha namin, binabalik namin sa retail store. Kasi naghahanap rin sila ng panukle eh. Yes. So, hindi ka na kailan, maghintay ng bago or what. Correct. Meron ho ba nga mga bagong pera na lalabas ngayon ang BSP? Well, right now we have the polymer, the 1,000 polymer, and people have been liking it kasi ang maganda, matibay siya. So, so right now yun pa lang naman. Okay, baka may bago dyan eh. Ma'am Berna, kamusta naman ang transition ninyo? From tourism to BSP? Okay naman kasi lahat nakakalimutan na ekonomista kasi ako talaga. I took my master's in economics. So masaya, pero and in charge ako sa financial inclusion. So, parang bumabalik yung trabaho ko ng Department of Agriculture. Balik actually siya. Kasi, would you believe, according to the 2021 Financial Inclusion Survey, 73% ng ating mga farmers ay unbanked pa rin. And how many farmers kaya do we have? Yun na nga eh. So, masaya nga kami by August 5, magkakaroon kami ng Memorandum of Agreement with the Department of Agriculture. Tutulungan tayo ng DA na magka-account ang lahat ng ating magsasaka. Yun po ang ultimate goal. Yes. Yeah. Na 100% financially included lahat. Eh, di ba mga OFW po? I was talking to Secretary Kakdak. If I remember it right, only 70% of our OFWs daw, overseas Filipino workers, do not have tama? A bank account. So, nung Secretary Ople was still with us, meron kaming agreement with her na magkaroon ng financial education sa ating mga OFWs na bago silang umalis. At so I'm so grateful to Sec Hans Kakdak kasi ikukontinue niya yung programa ni Secretary Ople. Okay, nako. Okay. Maraming salamat, DG. Nabitin ako, may mga gusto pa ako itanong. Secretary. Next time. Yes, now Deputy Governor, Economist ng Bangko Sentral ng Pilipinas, Bernadette Romulo-Puyat. Maraming salamat po. Thank you, Nina. Thank you, Migs. Thank you. May bisita. Upo po kayo ang ating KOCD Kaserbisyo of the Day. Magbabalik ang inyong mga kaserbisyo, Nina Corpuz at Migs Bustos sa Radyo 630. Nagseserbisyo, Nina Corpuz sa Radyo 630. Nagbabalik po ang nagseserbisyo, Nina Corpuz. Migs, partner, basahin muna natin yung mga text messages mula sa ating mga viewers and listeners. Gusto ko yung text nito, si Lady Bird. Because our question of the day, sa edad mo ngayon, ano na ang naipon mo? At ang sagot niya, bukod sa pera at sama ng loob, nag-accumulate pala yan. May naipon po akong tunay ng mga kaibigan na laging nakasupport sa akin at handang makinig sa mga hinaing ko sa buhay. Ayan. Sabi naman ni Ben Rances, Happy Friday, Migs and Nina. Naipon ko ay patience, tiyaga, pananalig kay Lord at insurance. Oh, very good. At least insured. Tama. Still praying to be more financially stable habang kaya pa mag-work. O, eto si Maria Dulce Orate. Sabi niya, uy, namiss ko yung boses na yan ni Secretary Puyat. Correct. Sabi naman din Rose Flores, tambalang Nina at Migs at Beauty Sec Berna, wala mi ipon sa bangko. Pinaka-savings ko lang nasa MP2. O yung MP2 daw at pag-ibig contribution. Wala din daw siyang e-wallet o kung ano man po yan. O yun po ang ini-encourage po ng BSP at mga financial institutions po na madali pong magbukas ng mga account Diba? At mga walang maintaining balance. Kaya bukas na po kayo. Yeah. Oo, pero at least nasa MP2 siya at pag-ibig. Okay. Si May Hilario, sabi niya, DG Berna, sana po mapansin nyo yung mga bank na super higpit daw ang paghingi ng requirements just to open a simple ATM savings account. Ayan. O, may mga bangko naman po na hindi po din stringent. Stringent. O kumbaga talagang mahigpit sa pagbubukas po ng account. So research din po. Marami po dyan. Okay. Okay, si Estrella Garcia. Mahilig din ako, hindi mahilig gumamit ng coins. Kaya nasa bag lang, naiipon. Ano daw, mahilig din ako, hindi mahilig? Oo nga eh. Oo nga. Oo, baka hindi siya mahilig. Mahilig daw siya na hindi gumamit. Ayun. Siguro ng coins, kaya naiipon sa bag. Oo. Kasi minsan, ako din, kunyari may coins ako, pag walang time nagmamadali ka, diba? Parang, alam mo, bilangin ko pa yung coins. Although minsan, pag talagang sayang, nandun na, I take my time and I give them coins and they appreciate it. Uy, alam mo partner Nina, meron pa rin akong alkansya. Ha? Talaga? Oo, na doon ko nilalagay yung mga coins ko. Kaya actually, ako rin, personally, na-excite ako nung merong ganong klaseng machine. O baka mamaya ikaw may 100,000 dyan, ha? Sabi daw. Tingnan natin. Sana marami tayong naipon. At syempre, bagrito naman po, happy 32nd birthday po sa aking bunso na si John Carlos Bautista from your mommy, Lourdes Bautista. O belated happy birthday sa aking kaibigan na si Nicole Lebron. Nicole, belated happy birthday. Taos-pusong tumulong, walang tinatangi, walang pinipili. Sila ang ating mga bayani. Sino po sila? Okay, kasama po natin ngayong hapon. Siya po ay isang babae in a men's world, o diba? Isa sa mga few women who are doing very well and leader rin po siya. Siya po ang chief ng PIO ng PNP-CIDG, Lieutenant Colonel Imelda Reyes. Magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon, Ms. Nina Corpuz. Yes, and of course, si Migs. Yes. Good afternoon. Okay. Na-starstruck ako. Nakita ko yung mga mata mo. Nagulat ako, hindi ko alam. Nag-iisang Nina Corpuz, no? Parang nakakabigay. Kayo talaga. Gusto mo ng coins? Pandagdag sa deposit machine. Good afternoon po. At sa lahat na nandito po sa studio ninyo. Okay. So, syempre, ang CIDG po, para po sa ating kaalaman, no? Syempre, ano po ba ang role po ninyo ngayon, ma'am, sa PNP-CIDG? PIO, Public Information Officer ng CIDG. Lahat po na report namin and gumagawa kami ng press briefing in preparation sa kung ano accomplishments ng mga personnel namin sa baba, and then yun po yung pinapaabot namin sa community kung ano po yung mga na-accomplish ng unit namin. Yes. So, ma'am, spokesperson din po kayo. Yes po. Yes, sa CIDG, which is a Criminal Investigation and Detection Group. Okay. Nakikita ko kasi si Lieutenant Colonel Imelda, syempre sa work niya ngayon with kumbaga puksain ng mga illegal crime, di ba? Katulad sa mga pogos, di ba? So, kwento na naman kami, Colonel Imelda, kung what went down, ano po yung work po na nagawa po natin doon? Currently, na-i-file na namin yung complaints sa DOJ. And kasama yung PAOK under USEC Gilbert Cruz. Therefore, kami, since nakapag-file na ng complaint, we will wait for the preliminary investigation. And medyo matagal pa. Yun yung operation namin nun sa Porac, Pampanga. Yes. Ano ba yan? Bakit po lahat nasa Pampanga? Hindi natin masagot dahil that's why nag-ooperate po tayo. Yes. Based na rin po, in-implement din po natin yung search warrant na in-issue po ng judge. Kaya po tayo nagkaroon ng operation doon. Is there going to be, and I think recently parang merong bagong na-discover na naman, na titingnan nyo na naman, i-check nyo kung pogo ba ito o hindi. Diyan rin po sa Pampanga, tama po? Yes, ongoing naman until now yung paghalungkat natin kung ano ang makita natin sa dito, especially sa NCR, and then sa Central Luzon and Southern Luzon. So kung meron man po, i-applyan natin ang search warrant para po ma-search natin kung ano po yung mga violations at mga illegal through search warrant. Opo. But today, you had an investigation this morning po, ano? Tama po? Yes. Ito naman sa trafficking. Sa ano to? Sa illegal recruitment. Illegal recruitment. Yes. Yesterday yun nagkaroon ng entrapment. Si Ms. Raya ang nag-interview sa akin kanina. Yes, Raya Kapulong. Yes. Yes, sa TV Patrol later. Then, do I have to... yeah, I just want to know, itong illegal recruitment na to, ano yung modus po nila? Nagkaroon ng 3 complainant yung pumunta sa kahapon, sa CIDG, and nagkaroon ng entrapment dahil nangingi uli. Prior to paghuli sa kanya, nakahingi na siya ng 200,000. Dahil ang inoferan sila nitong alleged na suspect natin ng 150,000 na fruit picker lang sila sa Canada. Okay. Therefore, nakapagbigay sila, nag-share sila, and umabot ng 250 yung pera na nag-ambag sila. Yung tatlo, they paid 250,000. Something like that, yes. Opo. And then, sumatagal. Matagal ang pag-process. Saka sila nakapag-coordinate pa lang sa Department of... migrant workers. Yes. Doon pa lang nila nalaman. Doon pa lang nila nalaman. Na it's a scam. And, yes. And nagpakilala na rin siya. Marami siyang nagkunwari na rin siya na member, ng employee ng BMW, and then hindi nga pala. So, nadagdagan ang kanyang complaint na usurpation of authority. Yeah. Okay. So, kanina lang na-inquest anyway. So, yun yung bago ako pumunta dito. Yun na nga, inisikasan nyo ba? Yes, si Ms. Ryan. Biruin mo, fruit picker, they're applying to be a fruit picker in Canada. Now, 150,000 a month ang kanilang matatangkap. Daw. Opo. Yes. Ayun na. Alam na, too good to be true. Yun na naman yung mga financial inclusion kapag too good to be true. Nako, mga kababayan. Mag-ingat po kayo. Mabuti po nahuli po ito sa NRC. Yes, magaling yung police pag... talaga namang maayos din yung pagkalatag ng complaint. Gagawin din naman talaga ng pulis. Okay. Opo. So si Police Lieutenant Colonel, kumbaga a day in the life, no? Kumbaga hindi po madali ang inyong trabaho eh. And a woman rising up the ranks, 'di ba? Yes, so kwento na naman sa amin yung basically yung naging journey ninyo dito po sa inyong role ngayon. journey being a police officer. Yes, oo. Being a police officer. So, pumasok ako sa service 1998 sa Special Action Force. Mm. And wow, SAF agad. SAF agad. Wow. So, ayan. Ayan mga pictures. As a QCPD yan. Oh. Yan sila. Yung PNP Press Corps. Mm. Yes. So, naging shooter din tayo. Wow. Na, yes. And then... Sige ma'am, kwento na lang. Oh. So, when I entered the police service way back, 1998, and then after 8 years, nakapag-officer tayo through a line officer, through line, yes. Lateral entry, and then kaya hanggang ngayon, andito pa rin ako, almost 25 years in the service. Sa CIDG, mga gano'n na kayo katakali sa CIDG? Last year lang, mag-1 year pa lang. Kasi iba-iba din ang pinanggalingan natin. Nakapag-Mindanao na rin tayo. Nakapag-UN mission na rin tayo. In 1 year, na-deploy na rin tayo sa iba't iba. Iba't ibang... mga deployments, no? Opo. So, is this something po na talagang gusto nyong gawin noong bata ka pa? Maging police, wear the uniform? Hindi din naman pagkabata. Iba naman ang gusto natin nung bata. Ang gusto ko lang nung bata, maglaro. Maghabulan. That's why naging runner ako. Kasi gusto ko may habulan. Oh, yes. Gusto ko talaga habulan. Gusto ko tumatakbo parati. So, may hinahabol na kriminal. Hinahabol na kriminal. Yes. Oh. Kaya gusto ko ng habulan. That's why na parang bitin yung pagkabata natin. Kaya sabi ko nung medyo, ito na, actually, kidding aside, nung nag-start ako ng running, nung nasa training. Kasi syempre, you have to survive every day. Kailangan mo talaga ma-survive every day. So, ang mantra ko, every morning pagpasok, I have to survive today. So, every morning, I have to survive again today. So, every day, yun ang ginagawa ko na I have to survive. Even until now, lahat naman tayo eh. Gusto natin ma-survive natin kung ano meron tayo, right? So, yun ang everyday ko na prayer, na panalangin na itong ginagawa ko para naman to sa bayan eh. And though I have a family, alam ko naman na hindi naman tayo pababayaan. Basta nasa tama lang yung ginagawa natin. Anong mga... Ay, sorry, go ahead. Hindi, yung sabi mo you have a family. Yes po. Hindi po ba sila, asking for time with you? Are you too busy? Yung husband ko, ano rin kasi. Police din. Is also a police. Police officer, but he already retired last December 31, 2023, last year. Kaya, ano na po, focus na po siya sa family namin. Yung kids mo, ilan taon? Isa lang po. Okay. Babae. Babae. So, meron po ba siyang dreams of becoming, to following your footsteps? No? Ilan taon po? 10 pa lang. Miss 10 Nina. Years old. Halos magka-age po yung anak natin. I have a daughter who's 9, magte-10. 10 na rin. Oh, turning 10 next week. Nakita niyo ba na ano sabi niya, gusto ko rin maging ikaw, mama, papa? Parang hindi naman siguro. Hindi pa, sarili ko lang. Would you allow her? Iba yung tinitrain namin sa kanya. Maging independent. Yun muna. So, she can stand alone. Okay. Si Police Lieutenant Colonel Imelda, balita ko kasamang niya, meron siyang kumbaga palayaw. O meron siyang na-develop na palayaw. Ano naman yun? So, tsaka bakit? Ano yung storya doon? Okay. Way back 2020, no, naging station commander ako dito sa Quezon City Police District. So, ilang kami mga female na officer. Yun yung Inday Hepe. Inday Hepe! Kaya pag, yes po, every time na tinatawag nila akong, Inday Hepe na po ang ano ko, ang tawag nila. And masaya naman dahil Inday nga po ako eh. I'm an Ilongga, so ang tawag sa amin naman sa province ay Inday. Yes. Kaya, lambing na rin yun. Parang Inday Sara, di ba? Di ba? Iisa lang din naman yung sinasabi mo at iisa din ang Inday Hepe. Ayan, Inday Hepe. Dito tayo sa Inday Hepe, syempre. Okay. Pero, ma'am, Inday Hepe, no? Police Lieutenant Colonel Inday Hepe, paano mo na ma-manage yung work-life balance? Kasi sabi mo nga, you like running, you're into running, at partner. Marathoner, di ba? Nag-ultra marathon. Ultra po. Ultra, Miss Nina. Baka gusto mo rin mag-join. Kino-convince ko na. Kino-convince ko na. Try ko muna po yung 2 kilometers. 2 kilometers. Pwede. Kasi magaan naman siya tignan eh. Kaya magaan ni Miss Nini. Try ko. Kala nyo lang po, pero mabigat yung buto ko. Ang bone structure niya maliit. Anyway, ang pagiging runner naman ay choice pa rin naman, Miss Nini, ano? Kasi, every day, hindi ka pwedeng give up. Alas 3, nag-a-alarm na ako. Oh, yun ang routine. Every day? Every day po? Oh, kasi from residence, bababa ka ng office, so therefore magdadrive ka pa. Then pagdating mo ng office, naka-running gear na ako, and I'll make it sure na I have to run before 7. Kasi may formation kami eh. May checking of attendance kami every day sa office. Chine-check po talaga ang mga kapulisan sa mga kanya-kanyang opisina, kasi yun na po ang kagandahan ng pamumuno ng PNP rin naman talaga, to make it sure na everyday nasa kanya-kanya na kami na workplaces. So yung sa amin, yung sa part ko naman, everyday na nakatakbo ako sa awan ng Diyos naman, na naka-minimum ako ng mga 10K, no, mga ganun. Humble lang yung 10K, ba dito Sunday, kailangan natin yun. Tuesday, Wednesday, Thursday lang, Migs. Okay na siya. You're also human. Weekdays yun. Weekdays naman, kasi Monday may flag racing kami, so we have to be there. Though na online naman, but we have to be there sa formation. And then Friday, may flag lowering din kami. So, andun lang kami. Though, Friday ngayon, so wala ako. Nandito ako. Excuse siya. Excuse ako. So, meron kaming activity na mga ganon. But, weekend, may long run tayo, Migs. Ang long run is long talaga. Kahit gusto mo mang mag-join sa races, kasi usually ang long run, pwede mo siyang i-convert sa race. Yes, tama. Mga 2 hours pataas. Ilang kilometers yun pag ganyan? One time, nagsabay kami, nasa 21. Wow. Nagsabay kami. In like, let's say, 1 ordinary weekend, ganon. Pero sa ibang weekend, nag-go 102 kilometers yan. Ayun yung BDM, Miss Nina, yung Bataan Death March. That was last November 2023. Kasama ko yan, si buddy ko, si Attorney Star. Nag-BDM kami sa, anong ginawa? Ginaya nyo yung Bataan Death March? We started from Mariveles, Bataan. Yes. At 11 in the evening of November 22. Then, yun na yun, start ka na doon hanggang the following day. Ilang hours? May cut-off siya eh. 18 hours. Oh, 18. Wow. Then, babaybayin mo yung buong nilakad nila. Tinakbo naman ng paunti-unti. Yung march kasi. Yun yung route. Death March. Yun yung history ng mga ninuno natin, di ba? Yung Death March. Yes, nag-run ka na hindi mo alam dahil napakainit eh. So, ang init naman, kahit na mainit, kung gusto mo talaga matapos, matatapos mo naman. Siyempre, every how many hours you have to rest, of course. Yes, you have to rest kasi kailangan mo rin mag-nutrition. You have the crew support. Kailangan mo na support na magpakain sa'yo ng pakwan. Yun ang masarap. Sa pakwan para maka-recover ka, and then yung nutrition mo na talagang ginagawa sa training pa lang. So, yun na yun. Until ma-survive mo sa San Fernando, Pampanga, yung finish line. From Mariveles, Bataan to San Fernando, Pampanga. Yes. Okay. Well, mabuhay po kayo. Mabuhay lahat na finishers. Okay, so ngayon po, unfortunately, medyo bitin po tayo sa oras, Inday Hepe, no? Pero para po sa mga nakikinig, nanonood, na na-inspire po sa inyo, no? Na, kumbaga, babae, growing up, to be in uniform. Siyempre, to also have this kind of, kumbaga, life balance. Ano po mensahe po ninyo sa kanila? Yes, so, being a police officer, at the same time a family woman, and yung physical fitness is very important dahil health is wealth. Migs, alam mo yan, na ang hirap magpatahi na uniforme uli, Miss Nina, pag nagkaroon ka na ng iba na yung pakiramdam mo, iba na ang magpapatahi ka eh. Oh yeah. So mahal magpatahi tailored na uniform. Pa yan, ha? And syempre kailangan mo rin ng makita ka ng mga kasama mo na healthy ka. And para, fit. Yes, para makita ka nila and ma-inspire na rin sila na magastos ang magpa-check up at magpa-hospital rather than itong ginagawa namin na maging physically fit every now and then. Chine-check pa ba yung waistline ng mga ibang police? Yes, meron kaming annual physical exams niya. And they check the waistline? Yes. Do they, marami bang pass or fail? Especially sa mga lalaki. Sa mga lalaki. Yun nga po, kaya po ini-encourage ko sila din. Yung mga kasama rin namin na mas maganda na maging healthy tayo kasi lifestyle natin to eh. Kesa, para tumagal tayo after retirement, ma-enjoy pa rin natin. Kagaya nung speaker natin kanina si ma'am na ma-spend mo yung retirement mo sa maayos and ma-enjoy mo pa rin. Yes. Diba? Okay. Naku, maraming salamat Police Lieutenant Colonel Imelda Reyes or Inday Hepe. AKA Inday Hepe. Yes. Our ultra marathoner, family woman, police officer, shooter. Ano pa? Saf diba? Special Action Force. Special Action Force. Lahat-lahat na. So maraming salamat Inday Hepe sa pag-inspire po sa amin. Yes, maraming salamat din sa inyo and sa lahat ng mga nakinig at sa mga in-invite ko kanina sa Weekend Run with Coach Ken and the rest of the members of Weekend Run and sa lahat ng mga kapulisan. Hopefully, maging maayos po ang aming pagsiservisyo sa bayan. Ganun din po ang mga mamamayan na patuloy na sumusuporta at sana i-maintain pa rin po ang kanilang pananalig sa amin. Huwag po kayong magsawa. Andito lang po kami. Maraming salamat po. Ayan. Maraming salamat po, ma'am. At dyan na po, nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. Okay. Taos-pusong tumulong. Walang tinatangi. Walang pinipili. Sila ang ating mga bayani. Sino po sila? Okay, nakaraos rin po tayo sa linggong ito. Happy weekend, everyone! Happy Friday! Sabi nga ni Kuya Tony V at syempre si Ms. Casey. Susunod po sa Issue Spotted. Ako po si Migs Bustos. At ako naman po si Nina Corpuz. Thank God it's Friday. Bye! Ingat po. Happy weekend! Nagseservisyo, Nina Corpuz. Para sa mga kwentong viral, trending at anything interesting, subscribe na sa Teleradyo Serbisyo YouTube channel.